Guys, itutur ko po kayo sa rip naming bagong pili. Itong style na rip talaga. Kasi yung kulay niya is white and pink siya. Dahil favorite ko yung pink. Kasi sa gamit namin almost pink kasi. So, dream ko talaga siyang magkaroon, guys. So, ayan. Tara, samahan niyo ako, guys. Pagkikita ko sa inyo yung aming bag. 5 minutes later. Maglalagay po tayo sa rip ng mga binili natin grocery, guys. One hour later. Ito po yung milk, may beer, tsaka ito po yung para siyang yogurt para pag sa mga bata. So ito po yung mga juice ng anak ko. Ito po yung iniinom ko ng mga pangumaga. Minsan kasi sinisikmura ako. Ayan. So ayan guys. Hindi pa siya puno. Mahirap mapuno. Kasi so nandito na naman tayo. So, ito po yun siya. Minsan, dahil sa Korean, yung pangit yung pakiramdam, umiinom po ako dito pangpalakas minsan. So, ito naman yung vitamin na iniinom ko. Pampalakas din siya kasi minsan pangit yung pakiramdam. Ito po yung Yakult. So, ito yung tubo. So, mahilig ako sa muffin. Ayan. Binilan ako ng asawa ko ng 1 box. Ayan, guys. So, sa baba naman siya, ito yung mga prutas. Ito po yung tomato na maliit. Tsaka, bayan, strawberry. Tsaka apple. Ayan. So, ito naman yung omok siya. Yung, minsan pag nagkikimbap kami, masarap to siya sa malamig. Yung panahon, tsaka umuulan, yung kami ng sabaw. Ito naman yung pakas. Yung siya, yung ng... Minsan yung asawa ko pagod sa trabaho. Yan, dyan siya umiinom. So, yan. Oyo milk para sa mga bata. Yan. Ito pa yung organic. Tomato siya na juice. Oyo ng mga bata. Ayan. So, ayan po, yung asawa ko, dahil hindi siya mahilig masyado sa mga cola, mga ganun. So, yan, iniinom niya. Yan. Yan siya, guys. Charan, yan. So, dito naman, ito yung mango juice, tsaka orange juice. Ayan. Yung mga anak ko mahilig sa, yung lalaki mahilig sa mango, babae orange, mga sauce. Ayan. Yan lang siya. Hindi po siya puno ngayon. Bakit nandito puro siya mga inumin? Kasi sa kabilang rep, nandoon yung mga kimchi, yung mga panchan. Ayan. So, sa baba na naman tayo. Kasi 4 doors siya. Sa baba natin siya. Kung anong laman. Ayan, may pizza. May ice cream. May yung mga pambata. Yung cheese ball. Tsaka yung minsan yung asawa ko pag nagmamadali yan. May pizza siya na parang sandwich. Ayan. Yung laman. Sa baba. Ito naman yung fried rice. Yung mga fried rice dyan. Ayan. Ayan. Naka-cover pa kasi bago pa.
Ayan yung chicken nuggets. Yan. Dongkas. Almost talaga to pang bata dito kasi nandoon yun sa kabila yung panchan. Yung mango. Yung fish. Nagpapayan sila. Saka ito. Yan. Nandito may ice cream. Yan yung ice cream. Ilang peraso na lang. Naubos na. So, ayan na guys. Yan po yung bagong bili namin na rep. Ang hirap niyang punuin. Kasi ano, malaki. Tapos yung iba, nandoon sa kabila. Yan. Kuklose na natin. Maingay na siya dyan. Close. Yan, yung tip, yung kulay ng rep namin, 4 doors. Guys, naipikita ko na po sa inyo yung bagong rep namin, yung 4 door, tsaka bagong bili ng asawa ko sa vertical. So, yan guys, ito, bakit dito yung iba, wala dito yung mga ibang laman. Nasa kabila po kasi, yung rep namin isa, nasa kabila. Nilalagay namin, nandoon yung mga panchan, nandoon yung mga kimchi, mga gamit ng pangluluto, nandoon lahat. Hiniwalay ko po kasi dito po yung mga bata. Yung mga bata kasi yung mahilig sa mga juice kasi lalo na taglamig, nagaano po kami sa mga i-stock po kami kasi minsan yung asawa ko late siya na uwi. Tsaka, minsan, hindi ako marunong mag-drive. So, minsan, nag-order na lang po kami. Tapos, ayun na. Nag-order na lang. So, ayun guys. Wala na akong masabi. Dream ko talaga magkaroon ng ganitong rib. Talaga. Una, pumupunta po ako sa, yung like A-Mart. Nakikita ko po siya. Tapos, pinipicturean ko talaga siya as in. Pinipicturean ko siya. Tapos, sabi ko gusto ko magkaroon someday, hindi man ngayon. Gusto ko talagang ganito siya na rin talaga yung kulay niya. Ganito siya. Tapos, sabi ng asawa ko, magantay po ako ng birthday ko kasi yan daw ibibigay niya. So, ayan, binigay niya sa akin ng birthday ko. Hinabangan ko yan siya. Kasi, birthday ko nga, excited ako noon kasi dream ko nga magkaroon ng ganitong ref talaga. Ganitong kulay. Ganon. Wala. Dream ko talaga siya. Happy ako kasi nagkaroon akong ganitong ref. Yung ganyan. Tapos, sa bahay, may ref naman kami dati. Ref lang. Yung isang door lang siya. Door. Tapos may bagong labas na ganitong bago siya, may kulay, yung may mga kulay-kulay. Tapos dahil yung mga gamit ko sa bahay is almost pink siya, tapos pink siya. Di ko na lang din lahat ng gamit. So nag-pink na lang din ako. Yun. Kaya naging pink na rin yung mga ko sa bahay, yung mga gamit. Hindi naman siya pink, nag-pink talaga. Pero may pagka-po siya. Basta yung niya, yung team ng bahay ko. Iwan ko ba para ako ngayon sa pink. So, ayan guys, napasobra na ata ako sa kwento. So, ayan na guys, salamat. Napakita ko na kung ano laman ng rip namin. Yan lang po naman namin ng rip namin. Wala nang iba kasi nandoon pa sa kabila yung iba. Kasi sa kabila po yung iba yung mga itlog na doon sa kabila. So, ito lang ipakikita ko. Sobrang saya ko nito sa rip na to talaga kasi dream ko talaga.
So, ayan guys, huwag po kayong magsawa, mag-support sa vlog ko. Kung anong man isasuggest nyo na iba-vlog, mag-comment lang po kayo. Sa hindi pa po nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na po. Maraming salamat po. Don't forget subscribe, like, Isong Choy Vlog. Sana abangan nyo po yung video ko. Kung may i-suggest po kayo na video, mag-comment lang po kayo. Ayan guys, bye-bye! Thank you very much! Kick.